Good morning mga idol. Andito na naman kami sa dagat ngayon ni Papa. Kakarating lang namin. Ganda ng ganda ng tubig. Walang kaalon-alon. Pwede kang manalamin. Sana makarami. Kahapon zero ako. Si Papa lang yung nakahuli. Puro pa malalaki. Sana makahuli ngayon. A few moments later. Ito na, unang huli sa umaga. Pang malaki. Janjaran. Ditso. Sabot. No. Naugi gamay. Hinay. Nakahuli rin. 1-0. Lapad na. Lagi. Pangalawang huli pa lang to pag may angat to. Pababa kasi yung tubig kaya hindi sunod-sunod. Siyaham. Yun. Pangalawang huli. Maganda ito mamaya pag high tide na. Kunti lang yung namingwit ngayon. Mayroon ng tao. Dako na yung palagman. Lapad. Klaro basta na lapad na siya
malaki siguro to. Malakas sumatak eh. Yun, malaki nga. Nakachamba rin. Nakachamba rin ng malaki. Grabe, ang lapad. Nakachamba rin. Nakadali rin. Kita ka? Malaki rin yung kanina eh. Oo. Yung nasa batuhan ha? Nasa batuhan. Wala pa. Siguro mga nakatatlong kilo na yan. Puro malalaki yung huli niya. Lakas ng hangin. Sus! Tanawa, gua mo gidali. Pang-apat na huli. Pang-lima na sana yan. Hindi na nagawala yung isa kanina. Pang-lima na sana. Apat na. A few moments later. Ayan, nandito na kami sa bahay mga idol. Kakauwi lang namin. Kunti lang yung huli namin ngayon. 5 lang. Yung huli namin kahapon, 5 lang din ngayon. 5 lang din. Puro siyahang. Pero okay na. Goods na may nahuli kami isang malaki. Ito. Yan. Isang malaking siyaham. Puro siyaham yung huli namin ngayon. Kaliskisan ko muna para pag ilagay sa freezer hindi na siya diretso na lutuin, pwede nang lutuin ka agad. Hindi muna kami magluto ngayon, marami pa kaming ulam. Niluto namin kagabi na niluto namin sa oven, marami pa, hindi pa namin nauubos. Kaliskisan ko na lang muna, tsaka tanggalan ng bituka. Lapad siyaham.
नहीं हो क्या बाहर का शर्म Maapi ko is kami sa hababas. हाँ ज़्यादा Ayaw.
Ang mahal-mahal ng ano, ang mahal-mahal ng isdang to mga idol. Ang mahal-mahal nito. Ito, 45 real per kilo. Halos 600 pesos dyan sa ating Pinas. Masarap ano, din kilawin. Tipos kami idol. Sir? Live? No. Recorded. Recorded. Ah? YouTube sir. Puno mga idol. Oh. 5 lang pero halos hindi magkasya sa ano. Siguro namin ito kayo o kaya gawing kilawin.